Ano, big head. Kau sobrang ron-ron. Kuha. Dugong. Big head. Ah, big head. So ano, dugo nga to sa pinagkukuha ni Paula. Kayo. Ayun. Yan na lang, para Mag-singkot po tayo dito sa ano, pataas. yung isa kayo nilagay ko na doon. Yung pininturahan nung Ay, nakaraan. naputol nun tayo! Singkutan na lang. Nung kayo nulog kasi mabaga So, eh. may... Kababa. Yan o. Dahil yun eh. Tingnan yung butas ko dito. Ah. Ha? Ayoko man, binok ka mong pula ah. Hindi, dapat naman nagayan. Yan. Ito kan, mawag ang ano. Ito. No. Oh, Busy-busy kayo ah. balik pa ako sa baba. Kayo. Dito, nagagawa ng bahay. Kailan balik? Kasi papa. Balik pa ako, pa! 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 Balik pa, pa? Lang yan, dali na. Ayun, tatay. Tatay, na. Wala ka daw signal. Oh, Tingnan. yan. Ha? Muna. Lapit na. Ay, ito na. Lapit na kayo matapos din. Lapit na. Mga isang buwan pa. Ano lang signal? Oh, na, muna naman. Ano? Ha? Ano? Parang hindi. Wala alas yun. Oh, hindi na. Ha? Wala na. Tatanggalin na lang to. Tanggalin yung kwarto nyo na. May sarili ka tayo. Oo. Eh, ano na ng konti? Matutog yun. Ha? Ano na ng konti matutog yun? Tama. Doon mo naman pala. Ako may ilit. Sige. Yan, yan. Patuloy mo ako. Sige pa muna. Ay, sige pa. Ipasok mo na siya loob. Yung bakal. Dapat ito dyan. Ito. Kaya? Oo. Dito. Ito si Mamo tayo. Palitan mo lang. Tumutuloy mo ba? Bagaimana? Kami berlibat. Ini ya. Nakol, Kuya Jong. Oh, ginawa na ni Kuya Jong. Hindi pa rin alam lahat. Hello, wala pa mga tayo.
Hirap. Yan ba? Makatamaan ko dito. Ujung, tuh, tua. Ujung, ujung, Bag. ah, Dungo? Dali naman tayo. ito na. Yung kebakan. Matagal na. Pupunta tayo sa inyo.
tama ba ito? Lumisan ka, ako'y iwan mo. Ato yun po, pahinga muna. Basa yung lamig. Grabe yung init dun sa taas. Yan. Yung skin kit ko. Yan o. So pahinga muna. Mahirap yung init. Yung sabing kayang trabaho yung init, hindi. Skin kit rin to. Ito. Ano, kwarto na. Finish na. Yung finish na rin. Tatay. Pahinga muna. Ayan, grabe yung init. Hindi tayong init. To work. Mag-work po tayo.
Ano kailangan nun? Yung ano? Yung bigid. Harina, 3 kilo. Paminta. Ano pa? Mantika. Ano pa? Kalamansi. Tapos ko. So, Order ako na dito, templado na. pawal ko na pala ito man. Breeding. Hmm. Ilang piraso? Ihalo yung sa harina. Kumakain ko nga sa mga mga Ano mo naman? Ha? Ano mo? Hotel po, bali tatapusin ko lang ito. Tapusin ko lang yan. Yan. Tapos, sa susunod na lang na araw, pagpapatuloy yung skim coat. Ito po yung skim coat na ginamit. Yan. Yan, papahit ko lang po ito kasi mamaya-maya uwi na po kami. Parang ulan naman. Skim coat. Ganda na pa to. Ulan na naman siguro. Makakot na lang ko lang. Skim coat.
bili yung pambalin. Bili ako. Yung pinis. Naligan mo lang. Naligan mo ba? Muna. Mudah-mudah yung ano. Ha? Mudah. Ano to? At yan lang muna po yung ano, nagawa natin na na-skim ko tan ngayon. Yan. Yo. Init, mainit. At ito na yung lababo na binuhusan namin ni Kagatsu. Sa hapon. Binaklasan na. Pwede nang gamitin. Filter yan. Hindi naman nakatama sa drainage ng ano yun. Siya. Kapit na. Ayan yung kwarto ng magkapatid. Ganda na po. Panibalik dito. Ito kay Nona. Ito yung ginawa ni Kagatsu ngayon. Finish na rin. Ganda na po. Simple lang. Yan ang susunod na araw. Di na pilo. Tatapusin. Malapit na matapos. Sa bahay. Sa labas na lang yung mga ibang gagawin. Masyadong baba. 80.